Maraming tao, lalong-lalo na mga idiot Aquino followers, na nagsasabi na ang pagpatay kay Nino ay simula ng pagbagsak ni President Ferdinand Marcos. At ito ang dahilan kung bakit pinaalis si Marcos sa bansa pakalipas ng tatlong taon noong 1986 sa EDSA Ek Ek Revolution. Ang totoong dahilan sa pagalis ni Marcos sa Pilipinas ay hindi dahil kay Ninoy. Ginamit lamang ang pagpatay kay Ninoy ng mga idiot Aquino followers upang mapatalsik si Marcos. Ang tunay na dahilan ng pagtanggal kay Marcos ay galing sa pinagsama-sama ang kakayahan ng dalawang grupo na may tunay na kakayahan na magpatanggal kay Marcos. Dalawang grupo ang nagplano na patalsikin si Marcos ang oligopoly at ang mga oligarchs. Oligopoly, maliit na grupo ng mga tao na may hawak ng sistemang pang-ekonomiya ng Pilipinas. Oligarchs, maliit na grupo ng mga tao na may hawak ng sistemang pang-politika ng Pilipinas. Uulitin natin para malinaw. Oligarchs, politika, oligopoly, ekonomiya. Ang mga oligarchs at ang mga oligopoly ay nagtatagpo sa iisang grupo. Nagsasama sila sa kanilang mga pamilya. O, magkakamag-anak ang karamihan ng mga oligarchs at ang mga oligopoly may ilan sa kanila kapwa oligarch at kasama sa oligopoly. Ang mga oligarchs at ang mga oligopoly, ang mga Filipino political at business leaders ng Pilipinas. Ilan sa kanila ang mga nakapag-aral sa Amerika sa mga unibersidad na tulad ng Harvard University at Yale University, Stanford University, Cornell University at University of California at iba pang tanyag na mga universities sa Estados Unidos. Itong mga Filipino political at business leaders ng Pilipinas ang gumapang sa gobyerno ng Amerika yung tinatawag na lobbying o pag-impluwensa ng mga Amerikano upang tuluyan na mapaalis si Marcos. Sa pamamagitan ng lobbying na ito, nagawa ang pagplano ng pagbagsak ni Marcos. Sa pamamagitan ng lobbying na ito, hinawakan ng oligarchs at oligopoly ang Pilipinas. Part 2. Ang tunay na konteksto ng pagtanggal kay Marcos ayon sa kasaysayan ng bansang Pilipinas. Tandaan ninyo na ang bansang Pilipinas ay hawak ng mga Amerikano mula pa noong 1898. Binili ng Amerika ang Pilipinas kasama na ang Cuba at Puerto Rico sa Espanya sa halagang $20 million. Mula 1898 hanggang ngayong 2016, ang pinakamalaking kasosyo sa pangangalakal ng Pilipinas ay ang Estados Unidos. Ibig sabihin ngayon, 118 years na na hawak ng Amerika ang Pilipinas. Bago maitatag ang martial law noong 1972, ilang mga pamilya ang nakatapat ni Marcos. Ang mga Lopez ng Iloilo, ang mga Osmeña ng Cebu, ang mga Rojas ng Capiz. Ilan sa mga pamilyang nakakapagpadala ng kanilang mga anak sa Amerika upang doon mag-aral ng lubusan. Sila ay mga hasinderong may hawak ng malawakan na taniman ng tubo. Ang tubo na ito ang ginagawang asukal at ang asukal ay pinapadala o exported sa Estados Unidos. Sila ang ilan sa mga tinatawag natin na oligopoly. May hawak ng ekonomiya. Hawak ng oligopoly ang pagpapadala ng asukal sa Estados Unidos. Yung yaman na galing sa pagbenta ng asukal sa Amerika ay ginamit rin nila upang hawakan ang sistemang pampolitika ng Pilipinas. Ang ibang miyembro ng kanilang pamilya at mismong sila, yung oligarchs, dahil hawak nila ang kanilang mga probinsya at mayroon silang mga kamag alak sa Congress at Senado noong 1972 matapos ideklara ang martial law at pinakulong ni Marcos ang mga nanggugulo, marami rin sa mga negosyanteng laban kay Marcos, pati na ang kanilang mga pamilya, ang nagpunta sa Amerika upang maiwasan ang kanilang pagkulong. Mula na 1972 matapos ideklara ang martial law, kapangyarihan ng mga oligarchs at kayamanan ng oligopoly ay hinawakan ng pinakamakapangirihang tao sa Pilipinas. Ang pangalan niya, Pangulong Ferdinand Edralin Marcos. Bilang Pangulo ng Pilipinas at sa pamamagitan ng martial law, hinawakan ni Marcos ang sistemang pampolitika at sistemang pang-ekonomiya ng bansa. Kaya siya tinawag na authoritarian, yung authority or kakayahan bilang Pangulo ang ginamit niya upang hawakan at ayusin ang bansa. Kaya siya tinawag na diktator or dictator sa karamihan ng sinasabi niya o sasabihin niya na susunod at may natatapos sa Pilipinas. Part 3. Martial Law at si Ferdinand Marcos. Mabangis ang ginawa ni Marcos sa pagtatag ng martial law. Pinigilan niya ang lakas ng mga komunista na kumakalat sa buong Pilipinas at sa buong Silangang Asia or Southeast Asia. Tandaan niyo, ang South Vietnam ay unti-unti nang bumabagsak sa komunista noong 1972, taon na dineclare ang martial law. Three years later, noong 1975, total pull out o umalis ang lahat ng Amerikano sa Vietnam dahil nanalo ang mga Vietcong sa komunista sa Vietnam War. Si Marcos nag-declare ng martial law noong September 21, 1972. Wala pang isang buwan ang nakakalipas, yung presidente ng South Korea na si Park Chung-hee ay nag-declare rin ng martial law noong October 17, 1972. April 17, 1975, si Pol Pot at ang mga Khmer Rouge na communists hinawakan ng Cambodia. December 1975, bumagsak sa kamay ng communist Pathet Lao ang gobyerno ng Royal Laos. North Korea, Vietnam, Cambodia, Laos, hinawakan ng mga komunista. Kaya yung mga nagsasabi na masama ang martial sa Pilipinas ay yung mga taong walang alam sa Southeast Asian Affairs, International Relations, Global Security Defense, at History of Democracy and Communism in Asia and the World. Uulitin natin, mga ignorante at mangmang sa kasaysayan ng mundo, ang nagsasabi na masama ang martial law para sa Pilipinas noong 1972. Ang pinakamatibay na katibayan ng kagandahan ng martial law upang mapuksa ang mga komunista ay nanggaling mismo sa karanasan ng mga tinatawag na boat people ng Southeast Asia. Total of 51,722 Vietnamese boat people ang nagpunta sa Pilipinas mula 1975 hanggang 1995. Uulitin ko, 51,722 na Vietnamese boat people ang dumating sa Pilipinas. Ang tinanggap ni Marcos mula 1975 to 1984, umabot ng 32,500 na Vietnamese. Mula 1985 hanggang 1989, kung saan yung huling tatlong taon ay presidente si Aquino, nadagdagan pa ng 17,829 na Vietnamese people ang nagpunta sa Pilipinas dahil alam nilang walang gulo ng komunista dito. 51,722 na Vietnamese boat people ang natulungan ng pamamalakad ni Marcos. Sa mga idiot Aquino followers, ilang Filipino ang naging boat people? Wala! Dahil sa pagkalaban ni Marcos sa mga komunista, walang boat people na Filipino. Alam ko, hindi maiintindihan ng mga idiot Aquino followers to. Kaya nga kayo mga idiots eh. Kasi hindi nyo maintindihan yung regional and global perspective ng communism sa Southeast Asia. Side note, punta kayo dito sa Amerika, sa Westminster sa California, at dito sa Falls Church sa Virginia, kung saan maraming Vietnamese migrants ang nagpunta dito. Ipapakausap ko sila sa inyo para malaman ninyo, pasasalamat nila kay Marcos nung sugbuin niya ang mga komunista. Maliban sa pagsugpo sa mga komunista noong panahon ng martial law, ang pinakamagandang nagawa ni Marcos ay ang pagpapagawa ng napakaraming gusali, kalsada at institusyon na nagayos ayos ng lipunan sa Pilipinas. Meron tayong hydroelectric plants angat, Pantabangan, Agus, Leyte, Makiling-Banahaw, Tiwi, Masiwai, Cebu, Kalayaan, andiyan ang Bataan Nuclear Power Plant, Magat A, Magat B, Agus 4, 5 at Pulangi, 20 electric plants ang pinagawa ni Marcos mula 1967 hanggang 1985. Mula 1965 hanggang 1986. 108 state colleges and universities ang ipinatayo ni Marcos. Kasama na rin sa mga pinatayo ni Marcos ang LRT1, Heart Center of the Philippines, Kidney Center, yung Filipino, the Philippine International Convention Center, na natapos gawin noong 1976. Ginamit pa ng gobyernong Aquino nitong 2015 sa APEC Ministerial Meeting. Philippines Long Center Folk Arts Theater at yung South Luzon Expressway and North Luzon Expressway na kauna-unahan sa Timog Silangang Asya. Huwag niyong kakalimutan yung San Juanico Bridge. Sa buong kasaysayan ng Pilipinas mula 1898, ang gobyernong Amerikano lamang ang makakahigit sa dami ng infrastructure projects na pinagawa kung ikukumpara kay Marcos. Kahit isama nyo na yung Idiot Aquino era from 1986 hanggang 2016 at yung mga kaalaman ng mga dose-dose ng American educated Filipino political and business leaders, oligarchs at oligopoly na puro Idiot Aquino followers, hindi nila mapapantayan o malalagpasan ang ginawa ni Marcos noong panahon ng martial law. tandaan ninyo na binili ng Amerika ang Pilipinas noong 1898 mula noon hanggang 1972 at sa buong panahon ng martial law ang ekonomiya ng Pilipinas ay nakasalalay sa pag-export ng asukal, tabako at produktong niyog sa Amerika ang asukal at niyog ang pinakamalaking exports ng Pilipinas protektado ng Amerikano ang pag-export ng asukal at niyog at iba pang mga produktong agrikultura tulad ng saging at minya na galing sa Mindanao at tobacco galing sa North Luzon sa ilalim ng kasunduan na Laurel Langley Act Laurel Langley Act, special relationship ng Amerika at Pilipinas na mayroong preferential trade. Preferential trade na tatanging pangangalakal na namamagitan sa Amerika at Pilipinas kung saan ang produktong Amerikano ay uunahin ng mga Pilipino at ang mga produktong Pilipino ay uunahin ng mga Amerikano kaysa sa produktong Hapon, Sino at Taiwanese. Ibig sabihin, kung ano man ang yaman ng meron ng Pilipinas, galing ito sa pera ng mga Amerikano na bumibili ng mga produkto ang galing sa Pilipinas. In short, ang Pilipinas ay economic province ng Amerika na tulad ng Puerto Rico or California. Economic province, pero politically independent ang Pilipinas. Iba ang saligang batas ng Amerika at Pilipinas, pero iisa ang ekonomiya ng Amerika at Pilipinas. Madaragdagan pa ang kalaman ninyo tungkol dito sa mga susunod na videos natin. Itong Laurel Langley Act ang dahilan kaya mababa ang palitan ng dollar sa peso. Itong Laurel Langley Act ang dahilan kaya maraming stateside na gamit sa Pilipinas galing sa Amerika noong 1940s hanggang 1970s. Dahil sa Laurel Langley Act, mayroong Ford, Chevrolet, Dodge sa mga kotse dito sa Pilipinas. Dahil sa Laurel Langley Act, mayroong kota ang mga senderong Filipino ng asukal sa Amerika. Ibig sabihin, uupo lang ang mga senderong mga Filipino yung mga oligopoly at sa ng asukal sa tubo, ibibenta halos lahat ng asukal na nagawa ng mga Filipino sa Amerika. Sa madaling salita, yung Laurel Langley Act ay isang dahilan kung bakit walang manufacturing companies sa tulad ng Toyota, Mitsubishi, Hyundai at Daewoo ang Pilipinas. Imbis na mag-imbento ang mga Pilipino, umasa tayo sa ekonomiya ng Amerika na bigyan tayo ng yaman at taon-taon dumarating ito mula 1903 hanggang 1974. Noong July 3, 1974, halos dalawang taon pagkatapos itiklara ang martial law, natapos ang kasunduan ng Laurel Langley Act lahat ng preferential trade na galing sa Amerika, hindi na ibinalik ng mga Amerikano sa Pilipinas. Bakit? Sa Amerika, ang halos lahat ng mga gumagawa na hakbang para sa ekonomiya ay naniniwala sa free market economy. Free market economy, libreng merkado ng ekonomiya. Hindi makikialam ang gobyerno sa pamamalakad ng ekonomiya at pababayaan na magkumpetensya ang mga tao at kumpanya na kumita ng pera ayon sa kakayahan at nalalaman nila. Ibig sabihin, huwag iasa sa Amerika ang ekonomiya ng Pilipinas dahil kung libre ang Japan at South Korea na makipagbigay ng mas magandang produkto, hindi aasa ang mga Amerikano sa mga walang ginagawang mga Filipino. Si Marcos, hindi na umasa na maibalik ang Laurel Langley Act. Dito papasok yung loan agreements ni Marcos with the World Bank at International Monetary Fund. Umutang si Marcos upang ipatayo ang katakot-takot ng mga infrastructure projects at itulak ang paglago ng ekonomiya ng bansa. Sa part 6, pag-uusapan natin kung mabuti o masama ang utang ni Marcos. Comparative analysis at utang ng bayan galing sa pananaw ng mga Filipino. Ang isang ekonomiya at lipunan na experiment. Ika nga sa English, economic, political, and social experiment ng isang bansa susubukan ang isang desisyon kung makakabuti ito sa ekonomiya at lipunan. Ang bansa at ekonomiya ng Pilipinas ay isang eksperiment. Susubukan kung ano ang natatama upang umunlad tayo at maging mapayapa ang lipunan. Ang eksperimento na yan ang dahilan kung bakit umutang si Marcos from 1970s to the 1980s. Tandaan, walang industrial base ang Pilipinas. Puro asukal, niyog, tabako, saging pinya at iba pang produktong pang-agrikultura ang pinagkakakitaan ng Pilipinas mula 1946 hanggang 1974 nung matapos ang Laurel Langley Act, lahat ng yaman ng Pilipinas galing sa agrikultura. Yung pag-utang ni Marcos ay tinatawag sa economics na Keynesian, galing sa mga economic theories na si John Maynard Keynes. Ang lahat ng ginagawa ng gobyerno sa ekonomiya ay experiment gamit ang economic models at teorya. May mga ekonomista na naniniwala sa debt neutrality, the doctrine that substitutions of government borrowing for taxes have no effects on total demand. Ibig sabihin, kapag umutang ang gobyerno, hindi maaapektuhan ang mga produktong hinahanap ng mga namimili. Tinatanggap ang pag-iisip na ito sa ekonomiya noong 1970s, noong panahon ni Marcos. Pinakamadaling intindihan ang pag-uutang ni Marcos kung ikukumpara natin sa dalawang bahagi ng kasaysayan. Ito yung tinatawag na comparative analysis. Ihahambing ang isang panahon sa isbang panahon upang malaman kung ano ang mas nakakabuti. Pre-Marcos era, bago naging Pangulo si Marcos at post-Marcos era, pagkatapos maging Pangulo si Marcos. Sa pre-Marcos era, kung ikukumpara ang utang ni Marcos, hindi umutang ng malaki ang mga Pangulo mula kay Quezon hanggang kay kapagal dahil ang ekonomiya ng Pilipinas ay nakatali sa ekonomiya ng Amerika sa ilalim ng Bell Trade Act at Laurel Langley Act. Kapag bumili ang mga Amerikano, yung pera babalik sa Pilipinas sa mga kamay ng oligopoly at sa mga kamag-anak nilang oligarchs. Hindi kailangan umutang ng malaki kasi yung mga oligopoly at mga oligarchs hindi naman nagpapatayo ng mga pabrika tulad ng Toyota, Mitsubishi, Hyundai at Daewoo. Abangan nila ang pagbenta ng asukal tapos may pera na sila galing sa Amerika. Hindi kailangang umutang ng malaki dahil walang malawak ang infrastructure projects tulad ng mga expressways, heart center, long center, San Monico Bridge at mga power plants. Sa post-Marcos era, pagkatapos naging pangulo ni Marcos, tuloy-tuloy ang pag-utang ng gobyerno dahil wala pa rin mga pabrika tulad ng Toyota, Mitsubishi, Hyundai at Daewoo. Sa post-Marcos era, aabangan ng remittances ng mga OFWs, tapos may pera na ang oligopoly at sa mga kamag-anak nilang oligarchs galing sa $12 billion annual remittances. Sa pagkahambing ng tatlong taon, pre-Marcos era, walang utang, walang nagawa. Marcos era, maraming utang, maraming nagawa at hanggang ngayon ay pinakikinabangan. Post Marcos era, pinakamalaking utang walang nagawa. Dito maiintindihan ng lubusan ang pagkakautang ni Marcos. Pinakamaraming na buong infrastructure project sa kasaysayan ng Pilipinas kumpara sa pre at post Marcos era. Ang kagandahan ng investments atmosphere na ginawa ni Marcos ay mapapansin sa ilang mga industriya na lumago nung panahon ni Marcos. Energy generation sa iba't ibang power plants. Mayroon ba pagkaalis ni Marcos? Mayroon blackouts. Toyota Tamaraw, Ford Fiera at Harabas, ang mga kauna-unahang Asian utility vehicle sa buong Asia. Yung Mantrade sa Pasong Tamo sa Makati, nagbubuo ng Ford Fiera. Yung Toyota plant sa Paranaque, malapit sa Bikutan, nagbubuo ng Toyota Tamaraw noon. Meron bang pumalit pagkaalis ni Marcos? Wala. Dahil pinasara ni Cory ang Toyota sa Paranaque at pinaalis si Dante Silverio. Comparative analysis. Huwag nyo kakalimutan yung pagkarami-raming mga kalye, gusali at tulay na pinatayong ni Marcos. Comparative analysis. Lahat ng ginawa ni Marcos ay walang katumbas nung pre-Marcos era at lahat ng ginawa ni Marcos ay wala pa rin katumbas sa post-Marcos era. Sa makatuwid, sa buong kasaysayan ng Pilipinas, ang experiment ni Marcos ang pinakamahusay at pinakamabuti sa bansa kung ikukumpara sa pre-Marcos at kahit na sa post-Marcos era. Part 7, Comparative Analysis at Utang ng Bayan Galing sa Pananaw ng Mundo. Yung konteksto ng mga utang ni Marcos at ang epekto nito ay dapat nakabasis sa ekonomiya ng mundo at ang pinakamalaki ekonomiya sa kasaysayan ng mundo, Estados Unidos. Hindi pwedeng tingnan ang utang nung panahon ni Marcos na utang lang ng Pilipinas at wala nang iba sa buong mundo. Hindi ito yung pautang na 5-6 na mentality ng mga idiot aking na followers at iba pang walang alam sa international banking and finance, global economy at sovereign debt. Uulitin ko, mga kumag at bobo ang nagsasabi na masama ang utang ni Marcos. Bakit? Kasi nakikita lang na makikitid nilang isip yung mismong utang pero yung nangyayari sa utang, kung ano ang nagawa nito at kung para saan ang utang, hindi nila sasabihin. Ano nga ba ang sinasabi ng mundo tukol sa pagkautang Marcos para sa bansa? Noong 1980, nagkaroon ng economic recession sa Estados Unidos. Between 1980 and 1982, the U.S. economy experienced a deep recession, the primary cause of which was the disinflationary monetary policy adopted by the Federal Reserve. In January 1980, The US economy entered a recession that, at the time, was the most significant since the Great Depression. One of the causes of the early 1980s recession was the Iranian Revolution of 1979, which sparked a second large round of oil price increases. And no ang recession. ang pagbagsak ng ekonomiya dahil sa pagbaba ng pakikipagkalakal at industriya. Bakit nagkaroon ng resesyon noong 1980s? Maluwag ang pagpapautang sa mga bansa at negosyante noong huling mga taon ng 1970s. Ang tawag sa pautang na yan, yung money supply. Uutang ang gobyerno upang bigyan ng pera at manggasos ang mga negosyante. Mas maraming supply ng pera ang mga gobyerno at negosyante, mas marami ang mabibili ng tao. Ibig sabihin, yung gobyerno at negosyante gumagastos at napupunta yung pera sa mga tao. Sa isang ekonomiya, kapag maraming namimili, tataas ang presyo ng bilihin. Ito yung tinatawag na inflation, ang pagtaas ng presyo ng bilihin. Kapag tumaas ang presyo ng bilihin, konti na lang namimili. Bakit? Dahil ang pera na galing sa utang ng gobyerno at negosyante ay nauubos at hindi forever. Ano ang sinabi tungkol sa recession sa Pilipinas? Ayon kay Ramon H. Myers ng Hoover Institution on War, Revolution and Peace, at ng Heritage Foundation, The origins of the current crisis, rather than blame Marcos, as many of his critics and opponents did last fall, responsibility must be shared by all Filipinos in government, the business community, and the professions. Hindi si Marcos ang dapat sisiyin, kundi ang mga negosyante na nagdadala ng pera sa ibang mansa. At mga ibang nagbibigay ng impormasyon sa gobyerno at mga negosyante mismo sa loob ng Pilipinas na umutang para sa negosyo nila. Anu ang problema no mga unang taon ng 1980s. Ayulit Ramon Myers, an incredible flight of capital occurred in the months following President Marcos's illness and the street demonstrations in Manila after Aquino's murder. In particular, large amounts of dollar earnings from Philippine exports such as sugar and coconut were placed in foreign banks rather than remitted to the Philippines. Therefore, the capability of paying for imports still exists. provided business confidence and will are forthcoming. Ay, sakit si Marcos noong 1983. Pinatay si Nino Aquino. Tapos lumalabas ang pera ng bansa at tinadala ng mga negosyantes Amerika dahil mataas ang palitan ng peso sa dollar. At mas mataas ang interest rates sa ibang bansa kung ikukumpara sa Pilipinas. Kasalanan ba ni Marcos ang pagtaas ng dollar sa peso? Oo, kung kumag ka na inutil at bobong idiot Aquino follower na walang alam sa international currency trading or foreign exchange market, ang merkado kung saan nagbebenta at bumibili ng isang currency, dollar, peso, yen, upang ibenta lang ito sa iba at magkaroon ng kita ng pagtitinda ng currency. Ano pa ang sinasabi ni Myers? Since World Bank officials had not pinpointed the impending disaster, it is little wonder that President Marcos and his advisors also misread the extent of economic damage that was in progress. Ibig sabihin, walang, walang makakapagsabi kung ano ang nangyayari sa ekonomiya dahil mahirap alamin kung ano ang nangyayari sa merkado. Mismo World Bank, hindi alam. Si Marcos pa kaya. Ano ang pinakamatinong paraan upang malaman kung maayos yung ginawa ni Marcos sa ekonomiya? Basahin ninyo yung mga basic at classic literature on economics. Galing kay Adam Smith, John Maynard Keynes, Milton Friedman, at lahat ng nakatanggap ng Nobel Prize in Economics. Wala kayong mababasa diyan sa micro at macro economics na nagsasabing masama ang Marshall or yung ginawa ni Marcos sa ekonomiya ng Pilipinas ay masama. Kaya yung mga idiot Aquino followers na nagsasabing masama ang ginawa ni Marcos sa ekonomiya, tulad nung kamangmangan nila sa Marshall law at world history, wala rin mga alam itong mga bobong mga idiots sa Keynesian or monetarists or neo-Keynesian schools of thought. Ang ibabanat lang nila, yung pang simple to na hirit, masama ginawa ni Marcos sa ekonomiya. Kaya nga kayo idiots eh. Walang basihan sa economics, mga banat ninyong mga inutil. Marcos, Heritage Foundation, along with those economic woes came serious political instability. The assassination of opposition leader Benigno Aquino on August 21, 1983, incited massive demonstrations in the streets of Manila. And early in November, 700 of the country's top businessmen and industrialists confronted Marcos with their grievances about the country's mismanagement. Bakit paalisin si Marcos? Ang iniisip ng mga oligopoly, oligarchy, yung top 700 businessmen and industrialists, mga Amerikano, mga tao ni Marcos at mismo si Marcos ay kung sino ang papalit sa kanya sakaling hindi na niya kayang maging Pangulo. Ito ang sasagutin natin sa susunod na video. Sa video na ito, papatunayan natin na mga idiot Aquino followers ay mga walang alam sa forensic science and criminal justice. Kaya sila mga idiots. At gagamitin natin ang history, constitution ng Pilipinas, forensic science, at criminal justice upang mapatunayan na ang martial law ay hindi masama. Ang martial law ay batas militar sa Pilipino. Hindi batas ng lipunan ng sinusunod, kundi batas ng military tulad ng army or armed forces ng isang bansa. Sa kasaysayan ng Pilipinas, ang martial law ay nasa 1935 Commonwealth Constitution. Itong saligang batas na ito ang ginamit ni Marcos upang itatagang martial law noong 1972. Base sa kasaysayan kahulugan ng martial law sa 1935 Constitution, hindi masama ang martial law at naaayon ito sa saligang batas. Kaya nga nasa 1987 Constitution pa rin ang martial law. At ginamit ito ni Gloria Arroyo sa Mindanao nung mangyari ang Ampatuan Massacre. Napatunayan na rin natin sa isang video na kailangan itatag ang martial law noong 1972 ni Marcos upang hindi lumaganap ang komunista noong panahon na yun. Nasasabi na masama ang martial law sa Pilipinas dahil sa napakaraming human rights abuses na nangyari mula 1972 hanggang 1986 na si Marcos Rao ang may kasalanan. Ang basihan ng human rights abuses na ito ay ang dalawang report ng Amnesty International na inilabas noong at 1981. Ayon sa 1975 report ng AI, 30,000 daw ang nakulong nung 1972 at mahigit 6,000 pa ang nakakulong nung 1975. Ayon sa kabubuhan ng mga Idiot Aquino followers, 3,257 raw ang namatay, 35,000 daw ang tortured at 70,000 daw ang incarcerated. Galing daw ito kay Alfred McCoy, yung historian na nasa Amerika. Puntahan nyo yung mga libro ni Alfred McCoy. Wala kayong mahanap na mga numero na yan. So, alam natin, mga mangmang -mang ang gumagawa niyan. Pagpalagay na lang natin na totoo yung sinasabi ng mga idiot na followers. Ngayong 21st century, mayroong tinatawag na criminal justice system. Ito ang sistema ng batas na mag mga tao upang alamin ang katotohanan ng krimen. Isa sa pinakamabisang paraan ng criminal justice system ay yung forensic science. Siyensya ng pag-aaral at pag-uungkat ng krimen. Ito yung napapanood natin sa sine na Silence of the Lambs at, at sa mga palabas sa TV na CSI, CSI Miami at um, NCIS. Sa 1975 at 1981 AI report, Nandiyan ang mga pangalan ng mga opisyales at sundalo sa military na sinasabing abusado. Pwede natin kunin ang mga video sa YouTube na sinasabing pang-aabuso ng mga military at police. Kunin ang litrato ng mga tao ito at hanapin sa records ng Camp Aguinaldo at Camp Crame upang madala sa hustisya. Hindi namin sinasabi na walang human rights abuses victims. Marami. Siguradong sigurado may human rights abuses victims nung martial law. Ang tanong, ang habol ba ng mga human rights victims at mga idiot Aquino followers ay justisya or sisi? Uulitin ko, ano habol ninyo? Hostisya o sisi? Kung hostisya habol ninyo, nandiyan ang 1975 and 1981 reports ng Amnesty International. Hanapin nyo ang kaso nyo at puntahan ninyo sa Camp Aguinaldo at Krami yung umabus at lumapastangan sa inyo. May mga record sila doon kung sino-sino naka-assign noong panahon na yon. Kung hostesya habol ninyo, nandiyan pa si Fidel Ramos, Juan Ponce Enrile, Estelito Mendoza, si Gringo Honasa na kasama sa class of 1971 ng PMA, si Ping Lacson, yung si What's His First Name Trillanes at yung mga mistan nila at mga kasama sa military at police. Gusto nyo ng hostesya? puntahan nyo si Eta Rosales at si Chito Gascon ng Commission on Human Rights. Sabihin nyo, sabi ni Flip and Flips, gamitin natin ng forensic science yung mga human rights victims at dalhin sa hostesya ang mga abusadong military at police. Kaso, ayaw nyo ng hostisya. Ayaw ng mga idiot Aquino followers ng hostisya. Parang yung nangyari kay Ninoy Aquino. Alam natin kung sino nagbantay sa kanya sa Fort Bonifacio. Alam natin na wala siyang ginawa sa Harvard University. Alam natin mayroong security video sa Naya nung binaril si Nino. Pero ayaw ng mga idiot Aquino followers at mga idiot Aquino mula kay Cory, Noy, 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 at Chris at mga kapatid at kamag-anak nilang walang ginawa para sa bansa ng hostisya. Ang gusto nila, si, si Sisihin si Marcos. Mas madali yun. Sisihin si Marcos. Yan ang banat ng mga simpleton. Ayaw namin mag-isip. Ayaw namin mag-imbestiga. Ayaw namin ang katotohanan at informasyon. Ang gusto lang namin, simpleng sisi. Sisihin si Marcos. Ngayon, napatunayan ulit natin na mga idiot Aquino at mga idiot Aquino followers nila ay hindi lamang idiots kundi mga simpleton rin. Ang gusto nila, sisi. Mas simple yun. Ayaw nila yung hostisya para sa mga human rights abuses at para sa santo ng mga dilaw na sininoy. Mas madali ang sise para sa mga simpletons at mga idiot Aquino followers. Kaya kapag may humirit kay Bongbong Marcos or Madam Miriam Santiago na martial law victims ek, -ek ang harap ng mga idiots at simpletons tones na yan ay sise, hindi hostisya. Ika nga sa Ingles, success is not success without succession succession. Ang proseso ng pagpipili kung sino ang susunod na pinuno. Noong 1981, nandiyan si Nino Aquino na atat na atat maging pangulo at gagawin lahat para lamang maging pangulo. Noong 1981, nandiyan si Imelda Marcos, minamahal na may bahay ni Ferdinand, ngunit walang suporta ng mga Amerikano. Noong 1981, nandiyan si Juan Ponce Enrile, dating kanang kamay ni Marcos, ngunit laging natatabunan ng dating driver ni Marcos na naging general, si General Ver. Si Enrile ay nakapag-aral sa Amerika, Harvard University, Master of Laws. Tatay ni Enrile, si Alfonso Ponce Enrile, abogado. Si Alfonso ay kaibigan at kasosyo ng mga Amerikano na nagtatag ng Bengen Consolidated Mining, ang kauna-unahang gold mining company sa Pilipinas. Noong 1981, nandiyan si Fidel Ramos, second cousin ni Marcos, Philippine Constabulary Chief, natatabunan ni General Ver. Ang pinakamahalagang hawak ni Ramos ay hindi yung pagiging kamag-anak niya si Marcos ang pinakamahalagang hawak ni Ramos ay nakapag-aral siya sa Amerika, United States Military Academy with Bachelor of Science in Military Engineering at University of Illinois at Master's Degree in Civil Engineering. Si Ninoy, Enrile, Imelda, Ramos, Ver at ilan pang iba ang maaaring pumalit kay Marcos noong 1981. Mula 1981 hanggang 1986, wag ninyong titingnan kung sino o ano ang ginagawa ng mga ordinaryong Filipino. Alamin ninyo kung paano papalitan si Marcos upang mapili ang kanyang takapagmana ng kapangyarihan o successor. Noong 1981, nasa Amerika si Ninoy Aquino. Inoperahan si Ninoy sa puso at pagkatapos ay nagpunta sa Harvard University sa Boston upang maging takapagsaliksik o research fellow. Nagpunta si Ninoy sa Amerika upang sa operasyon at hindi para maging research fellow. Kaya ang tanong, sino ang gumapang sa Harvard University upang tulungan si Ninoy na makapasok sa Harvard? Ang pinakamalupit na kalaban ni Marcos ay ang pamilyang Lopez. Tatlong henerasyon ng mga Lopez ang nakapag-aral sa Amerika. Si Eugenio Lopez Sr., Master of Laws degree from Harvard University. Siya ang nagtatag ng original na ABS-CBN at humawak sa Meralco. Si Eugenio Henny Lopez Jr., MBA from Harvard Business School. Siya yung nagbalik ng ABS-CBN noong 1986 at si Eugenio Lopez III, Master of Business Administration from Harvard Business School from 1978 to 1980. Isipin ninyo, yung tatlong generation sa Harvard, kung bawat classroom may kilala ka na 20 na tao o 20 tao, multiply mo ang mga klase mo sa Harvard ng labing walong klases a year. Sa loob ng tatlong taon, may makikilala ka ng lagpas isang libong taga Harvard na kaklase mo at magiging kakilala para sa negosyo. Tandaan ninyo, Amerika ito at lahat ng yaman ng Pilipinas, halos lahat galing sa Amerikano na bumibili ng produk ng Pilipino. Sino pa ang mga nag-aral sa Harvard maliban kay Enrile at mga Lopez? Si Jaime Sobel de Ayala, graduated 1963. At yung anak niya na si Jaime Augusto Sobel de Ayala, BA Economics, MBA 1987. At ang kapatid niya na si Fernando Sobel de Ayala, Noong 1983, nang mapatay si Nino Aquino, ano ang pinakamahalagang tanong sa buong Pilipinas? Sino ang papalit kay Marcos? Itong mga miyembro ng oligopoly, na mga Lopez at Eala, kasama na ang kanilang mga kaklase sa Harvard, at ang mga kapwa nila na nag-aral sa Harvard, ang sasagot sa tanong ng mga Amerikano kung sino papalit kay Marcos. Ang malapit sa Harvard University, kapag nagsulat ang mga guro at estudyante doon, lalong-lalong na sa Harvard Business School at sa Harvard Law School, nakikinig ang mga negosyante at gobyernong Amerikano dahil alam nila na may pagkakakitaan sa pinag-aralan at pinagsusulat ng mga guro at estudyante sa Harvard. Uulitin ko, kapag nagsulat ang dagsaliksik ang mga taga-Harvard, nakikinig ang negosyanteng Amerikano at gobyernong Amerikano ang hinahanap lang ng mga nag-aabang ng papalit kay Marcos ay kung sino ang kayang maging simbolo laban kay Marcos. Sana si Ninoy kasi nakapasok rin siya sa Harvard. Kaso sinipa ng Harvard kasi nagkakalat ng pagiging komunista sa Boston. So uwi siya ng Pinas. Tapos napatay siya. Eh madali na madalas sa emosyon ng mga Filipino. Kaya naging simbolo ng laban ni Ninoy yung kanyang asawang si Cory na galing sa angkan ng Kuwangko. Saan nag-aral sa Amerika si Cory Aquino. Ravenhill Academy, Philadelphia. Notre Dame Covenant School at College of Mount St. Vincent in New York City. Sino ang mga -aral sa Amerika at Harvard na ng pagtanggal kay Marcos? Juan Ponci Enrile, Harvard Business School. Florencio Abad, Master's in Public Administration at the JFK School of Government in Harvard University. Hegerson Alvarez, Ernesto Maceda. Ernesto Garilao, Master's Degree in Public Administration at Harvard University. Jaime Ongpin, MBA, Harvard University. Peter Galucho, MBA, Stanford University, President of First Private Power Corporation, Lopez Group of Companies. Armand Fabella, Economics, Harvard University. Delfin Lazaro, Ramon del Rosario, MBA, Harvard University; Domingo Siason, Masters of Public Administration, JFK School of Government; Nieves Confesor, Masters of Public Administration, JFK School of Government. Siyono running mate at vice presidential candidate di 1986, Salvador H Laurel, Master of Laws and Doctor of Judicial Science at Yale University; Fidel Ramos, United States Military Academy, Bachelor of Science in Military Engineering, University of Illinois, Masters. Degree in civil engineering, master's degree in business administration from Ateneo de Manila University. Gloria Macapagal Arroyo, Georgetown University, 1964 to 1966. Mar Rojas, Wharton School of the University of Pennsylvania, Bachelor of Science in Economics. Itong mga taong ito, na nakapag-aral sa Amerika, Harvard, Yale, Stanford, United States Military Academy, University of Illinois, at iba pang tanyag na universidad sa Amerika, ay magkakaisa upang planuhin ng pagpapalit kay Marcos. Karamihan din sa mga yan ang nag-aral sa Ateneo de Manila University. Kaya alam natin na mga Atenista rin ang may ayaw kay Marcos. Kaya yung nangyari sa EDSA -EK -EK Revolution daw na nagsimula ng February 22, nung magdeklara si Enrile at Ramos ng pagkalas sa gobyerno ni Marcos at natapos ng February 25, 1986, ay naluluto na ng maraming taon mula pa noong mga 1980s dahil naghahanap ng dahilan o paraan ang mga Amerikano na palitan si Marcos sa maayos at matahimik na paraan. Yung mga nakapag-aral sa Amerika na miyembro ng mga oligarchs at oligopoly ginapang nila si President Ronald Reagan yung tinatawag na lobbying na pagsabihan ng bumaba sa pagiging Pangulo si Marcos. Nung February 25, para walang gulo, si President Ronald Reagan sinibigyan si Senator Paul Laxalt na si Marcos na cut and cut cleanly. Cut! Tapusin mo na pagiging Presidente. Cleanly. Walang gulo, walang away, walang patayan. Ito ang tunay na nangyari sa pagpapaalis kay Marcos at hindi ang sinasabing pagpupulong ng ilang libong tao sa EDSA yung people power ek-ek ng mga idiot Aquino followers. Kaya di ba sabi ni Bongbong Marcos, power grab ang ginawa sa pamilya nila? Saan nagpunta si Marcos? Sa Hawaii. Nag-retire si Marcos na kaalyado ng Estados Unidos. Sa pag ni Marcos sa Amerika, yan ang magsasabi sa inyo na walang revolution na nangyari sa EDSA. Power grab, hindi revolution.